Welcome back mga kapayro. Ngayon magano tayo. Stash reveal. Simulan natin sa Lucis. Lucis mabuhay. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos nito. Yan. Lucky Blossom Fountain. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. At isang Golden Fortune Fountain. Isang Pyro Creation. Yan, galing yung sa ating kumpare na si Pyro Addict. Yan, so kaya mga pinasabay ko sa kanya. Yan ang ating Fountain and Lucis. Meron pa tayo dito. Victory Light, Roman Candle, tapos isang Trompilio, Giant Phoenix. Next, meron tayong Quitis Putok. Yung pinakamalupit. Alam niyo naman siguro yung putok niyan talagang napakalupit. Mapapamura kayo. Alright. Alam niyo na siguro to. El Diablo. Tira ko lang. Sita ko to last year. Tira ko lang. Pati to. Yung spinner. Pang kids. Yan. Meron man 3 box o isang pikulo. Lipat naman tayo sa mga WB. Starlight, Conde DK, Face Santiago, Legend, at Spider. Gagamayan solid yan. Tayo sa Dynamite. Siguro kilala nyo to. Bukandala. Dynamite ng Cebu. Dynamite ni Jude. Regular saka puno. Alright. Meron tayong isang Atomic. Galing lang yun sa ating kaibigan. Meron din tayong paborito ng lahat. Marami naghahanap straw. Ito na lang natira. Dami ko nasing sinindihan pag natutuwa ako. At ito yung bilog. Ito mga DIY ko yan. Ayan. Crackling din yan. Ayan. Pastillas, Conde, saka Phoenix. Sa isang happy flower. Alright. Ito naman. Thunder, Phoenix, saka ito yung regular. Tila ko lang dito last year. Meron tayong King Kong Arco. 1 star ng Tagupan. Solid yan kahit maliit. Spyro. Plapla, regular. Meron tayong 4 na super plapla loaded. Yan, napaka-solid yan. The best. January pa ata namin ito nakuha. Pati ito kasabay yan. Meron tayong Asta at Asyong galing kay Pyro Bang. Kay Bang to. Kay Barry. Meron tayo Spirit Whip. Last year din to. Tira ko lang to. Ilang piraso na lang din eh. Meron tayong Thunder ng Arco. Meron tayong Trespico. Meron tayong Single Shot Comet. Ito Atomic Fountain. Galing dati sa raffle to eh. Ayan. Meron tayong nag-iisang paborito ko. Nadala na ako dati dito eh. Low break. So isang 3-inch galing kay Pyro Addict sa ating kumpare. Sa ating Quitis naman. Yan, puro Phoenix. Hango namin kahapon yan. Mismo kay Phoenix. Solid. Nasubukan ko na yan. Puno ang laman yan. Hindi ko na binuksan yung iba kasi baka kumalat lang. Yan mga aking Quitis. Quitis Bombshell. Red and green. Ito yung may tail. Yan, solid yan. Paborito ng lahat. Marami naghahanap gagamba. Napaka-solid din ito. Isang to, favorite ko rin to eh. Ito, Aquino. Regular lang to. 40 pieces lang. JLJ. Starlight DK. Galing din kay Pyro Addict. Napaka-solid yan. Kala mo kuiton pag umutok. Dab. Ito, alam nyo to. Whistling Rocket Big. Yung Madam Experiment. Saka yun yung small. Ayun yung walang tail. DK sa Dagupan. Lipat naman tayo rito. Tawiti. Ito yung Atomic ni Tawiti. Tatlo yan. Mga Spyro. Tapos ang WB nya. Phoenix. 200 rounds. Ito
Pasadya lang to eh. Walang brand. Tapos to, bihirata meron dito. Reject. Solid yan. Tapos ito, Phoenix. So, yun lang muna. Kasi meron pa tayong parating, hindi ko nasasama. Yung mga parating ko, hahabol ko na lang siguro. Okay na siguro to para sa salubong. Oh. Solid yan mga boss. Hintayin nyo yung susunod ko pang darating na mga sawa. At Kuitis Bukandala galing sa ating tropa. Kay Pyro Boys, may order ako sa kanya. So, yun lang. Salamat mga boss Pyro. Happy New Year sa inyo. Thank you. Them